Hello guys! Good morning! So, January 9 na today dito sa Edmonton. Sorry, hindi ko na-close yung vlog kagabi, but today is a new vlog and 1 month na kami dito sa Canada. So, parang ang bilis lang ng panahon, no? Dumating kami ng December 9 and today is January 9. Ngayon, nasa apartment kami para i-connect yung internet kasi self-service na yung internet connection dito para padadalhan lang ng device or yung modem, tapos kami na bahala ang mag-connect dahil nga sa pandemic. And i-assemble din namin yung bed frame. And yeah, so far yun pa muna ang sa agenda. So tara, samahan nyo kami ngayon sa month 3 namin dito sa Canada dahil naka 1 month na kami. Okay, mag-a-assemble na tayo ng internet. Tapos na. Huh? So, ito na yung device na pinadala ng internet provider. Ang internet provider namin is Shaw. So, ito yung box. And then, may connector dito sa ilalim ng furnace. So, ito yung connection or yung wire dito sa ilalim ng heater. And then, nilagay lang ni Alvin dito sa likod ng device. Tapos, plug in. Okay, sama kayo sa akin. So, ito siya. Ito siya. Kailangan nakapasok siya ng ganyan. Tapos, itong screw, ikakonect ko siya dun sa butas ng bolt na yun. Ayan, nakakonect na yata. Tapos ito, i-attach ka dito. Gahi lagi siya doon. Ayan, ayan, kasi twist lang natin hanggang sa lock. Ayan. Pag lapit ng matapos, ano na siya, mahigpit na siya. So, kailangan i-lock ng maayos. First time kong mag-assemble ng bed kasi sa Pilipinas, hindi naman ako gumagawa ng bed. Hindi naman ako ang nag-assemble. Wow, cool! Yun na. So, dito na naman. Yung footboard ba? Tawag niya? So, next is yung dito sa paanan. Kunin mo dun. Ayan. Kunin mo yung kunin mo yun. Okay. Kunin ko na. First time mo din mag-assemble ng bed? Oh. First time din pala ni Alvin mag-assemble ng bed. Okay. Ayan. Maganda tong bed frame na to dahil solid wood. Ay, sira na siya dito. And then, kulang siya ng isang part dito. Yung parang kahoy na attachment. So, ito yung nabili namin for $80. Supposedly, $100 kasama yung mattress. Pero natawaran ng pinsan ko for $80. So next is yung gitna. And i-shoot. Okay, i-shoot na dito. Ganyan lang? Okay. May mali pala kami. Dapat ito daw siya pantay dito. So, iikot. Okay. Kasi ito yung pagpapatungan nito. So, kailangan namin i-flip. Lahat. Okay. Balik na punta.
okay na siya. Na-align na namin itong dalawa. Ito, siya dito. Pati itong side na ito. So, ngayon, lalagyan namin siya ng rice. Very good talaga, very good. Okay. So, ganyan ang height ng bed plus may mattress pa. Ay, sorry, wait lang. Ibaba ko muna ito. Okay. Ayan na ang bed frame. So, i-wipe ko muna bago namin ilagay yung mattress. Wait, wag! Kayo galing ka sa bus. Wag! Wag! Please. Okay, sabi ni ate, kapag galing sa bus, never ever sit on your bed, on your couch, kasi baka yung bus seats, may bed bugs din. Hindi nila kalaban dito ang ipis at daga, pero kalaban nila ang bed bugs. So, ayan na. Nalagay na namin yung mattress protector. See? Parang bago lang.